Hello mga kakusina! Ang recipe natin ngayon ay bread pudding. At nanito lang ang gawgawin natin sa mga luma at matigas na tinapay. Kaya umpisahan na natin. Meron tayo dito pandisan or kahit anong lumang tinapay na meron kayo dyan. Naslice ko na yan ng maliliit. At ilalagay na natin ang ating itlog. May kanya-kanya tayong paraan sa pagluluto ng bread pudding. At ganito ang paraan po sa pagluluto ng bread pudding. At ihanda na natin ang ating evaporated milk, condensed milk, at ang ating melted margarine. Kung wala kayong margarine, pwede po ang butter. Mas masarap po ang butter. At i-mix-mix lang po natin maigi ng ating mixture. Nasubukan niyo na rin bang gumawa ng bread pudding? Kung hindi pa, abay subukan niyo na rin po para magawa ng paraan ang mga tumigas at lumang tinapay niyo dyan. At lagyan din natin ng cinnamon powder. Mas masarap kasi pag may cinnamon powder, may kakaibang aroma. Dito sa ating recipe, hindi na kailangan ng oven. Kawali lang ang katapat niyan. At lagyan rin natin ng raisins para atsok, charot. At imix mix lang natin ulit. At ilagay na natin dito sa ating baking pan. Nagbrush pala ako dyan ng margarine. At maglagay lang ako ng raisins sa ibabaw para maganda tingnan. Kung nagustuhan niyo ang ating recipe, maaari bang makatanggap ng isang like o heart man lang? At mag-comment ng ang sarap ng brick pudding. At takpan lang natin ng aluminum foil. Sa kawali ko lang po ito niluto at nakaset ang stove sa low heat. After 20 minutes, pwede na po kayo mag-toothpick test para malaman kung luto na po. Pag na-open niyo kasi ang kawali na wala pang 20 minutes, may tendency po na bumagsak ang inyong pudding. Ayan po, napaka-perfect. Hindi nyo akalain na niluto lang natin ito sa kawali. Napakasarap nito pang merienda na may kape. Hindi nyo na kailangan bumili pa ng bagong tinapay kung marunong na kayong gumawa ng bread pudding. Ah, oh, sarap talaga.